Samantala, taas-singil po sa tubig po sa bayan ng Mangaldan ngayong Hunyo, kasado na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Kasado na ang 2% na dagdag-singil sa nagkukonsumong tubig sa Mangaldan simula ngayong Hunyo. Ito ay matapos aprubahan ng Local Water Utilities Administration ang kaukulang resolusyon upang maipatupad ang naturang kautusan na naunang tinalakay sa publiko sa pamamagitan ng public hearing noong Disyembre 16, 2022. Sumasalamin sa franchise tax ang 2% maidadagdag sa bayarin kada buwan. Umani naman ang sari-saring komento sa mga consumer ang naturang aumento at apila na palakasin ang daloy at pagandahin pa ang kalidad ng tubig. Kaugnay nito, tiniyak naman ng tanggapan ang kalidad ng serbisyo sa pagbibigay ng malinis na supply ng tubig sa bawat kabahayan sa bayan. Kasama mo muna dito sa IFM Degupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.